So tasty. I love it, baby. Thank you. Hi guys! Ito na naman na yung Rosa Lakwachira, yung bagong name ko sa YouTube guys. So, papakita ko sa inyo ngayon guys, magbablog lang tayo ng short video. Papakita ko sa inyo kung paano ako magluto dito sa truck. So now, nagluto ako ng pancit guys. So, pakita ko sa inyo kung paano kayo magluto dito sa truck. Yan guys, yan ang pancit ko guys. Yan. That's my pancit. Usok-usok pa guys, diba? Usok-usok pa yung aking pancit in the truck. So patuyuin lang natin to, no? A few moments later. Tadaan! Luto na yung ating pancit. It's done. Yan na guys. So napapatikman natin sa ating best taster ever. My husband of course. Ooh. Sarap. What the taste, darling? The taste is sarap. Sarap, right? Thank you. Delicious. So tasty. I love it, baby. Thank you. Magluto. Yan na yung namin lunch niya guys. Hindi uso rice dito. Kaya lunch niya yung pancit. Sarap ang kanyang shrimp with pancit. So guys, thank you for watching video. Sana nagustuhan nyo guys. So, Pancit for my birthday. bye.